Welcome Kamechanics. Magkakabit tayo ng clutch softener. Ang laki niya is 3/4. Lalambutin natin ang clutch niya. Yan Kamechanics, napalta natin to. Ito tingnan natin kung lalambot. Continue muna tayo Kamechanics. Kamechanics, mas malaki ang inalaki nitong softener. Ito yung stock. Ayan, stock yan. Maliit. Ito, malaki. Sige, tingnan na tayo ulit. Balik ang gulong. Hey Blackie. Balik ang gulong ni Whitey.